Magandang umaga mga bata. Ating simulan ang ating aralin na kung saan ito ay ang tungkol sa pagbabawas or subtraction. Ating alamin paano at ano ba ang ibig sabihin ng pagbabawas. Sa araling ito, mauunawaan at makikita mo ang dalawang paraan ng pagbabawas o subtraction na maaari mong gamitin upang makapagbawas ng bilang o dami. Ating simulan ang ating aralin sa isang awitin. May sampong ding na dumapusa sa nga, lumipad ang isa. Siyam na sila. May siyam na chika ding na dumapusa sa nga, lumipad ang isa. Walo na sila. May walong chika ding na dumapusa sa nga, lumipad ang isa. Pito na sila. May pitong chika ding na dumapusa sa nga, lumipad ang isa. Anim na sila. May may anim na tsikading na dumapo sa sanga, lumipad ang isa, lima na sila. Okay, yun po ang ating kanta. May tanong po si ma'am tungkol sa kanta. Ilan ang tsikading na dumapo sa sanga? Ayon sa awit, ilan ang tsikading na dumapo sa sanga? Ano ang ginawa ng isang chikading? Ano ang nangyari sa chikading na nasa sanga? Habang isa-isang lumilipad ang mga chikading, anong nangyayari sa mga chikading na nasa sanga? Para malaman ang mga sagot sa mga tanong na iyan, ating simulan ang mga paraan sa pagbabawas. Meron tayong dalawang paraan ng pagbabawas. Una, ang pagbabawas sa pamamagitan ng pag-aalis o pagtatanggal. Pangalawa, pagbabawas sa pamamagitan ng paghahamping. Unahin nating talakayin ang pagbabawas sa pamamagitan ng pag-aalis o pagtatanggal. Makinig sa isang sitwasyon. Si Larry ay may siyam na lapis. Hiniram ng kaklase niya ang apat na lapis. Ilan lahat ang natirang lapis kay Larry? Ulitin ko po. Si Larry ay may siyam na lapis. Hiniram ng kaklase niya ang apat na lapis. Ilan lahat ang natirang lapis kay Lari? Upang malaman natin ang sagot sa ating suliranin, atin pong gagamitin ang pagbabawas sa pamamagitan ng pag-aalis o pagtatanggal. Ayon sa ating binasang sitwasyon, si Larry ay may siyam na lapis. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. At ayon sa ating kwento, ang lapis ni Larry ay ipinahiram ay apat. Na ibig sabihin, mayroon tayong pamilang na pangungusap na siyam binawasan ng apat. Ang natira ay lima. Ulitin ko po, ang ating pamilang na pangungusap ay siyam na lapis ni Larry, binawasan ng apat na ipinahiram na lapis, ang natira ay lima. Tingnan pong mabuti ang pamilang na pangungusap. Ito po ang simbolo sa pagbabawas. At tinatawag po natin itong minus. Bulitin ko po, ito ang simbolo sa pagbabawas na tinatawag na minus. Isa pang sitwasyon. Nagtanim si Rico ng anim na puno ang nabuhay lamang ay apat na puno. Ilan ang hindi nabuhay na puno? Ulitin ko po, nagtanim si Rico ng anim na puno. Ang nabuhay lamang ay apat na puno. Ilan ang hindi nabuhay na puno? Muli, gagamitin natin ang pagbabawas. So, ito ang itinanim na puno ni Rico. Anim na puno at ang nabuhay lamang ay apat. Na ibig sabihin, ang anim na puno ni Rico ay nabawasan ng dalawa. Kaya naman, apat lamang ang nabuhay. So, ang pamilang na pangungusap ay anim, nabawasan ng dalawa, ang natira ay apat. Sa ating pamilang na pangungusap na 6 minus 2 equals 4, ito'y may iba't ibang bahagi. Ang 6 ay tinatawag nating minuend. Ang 2 ay tinatawag namang subtrahend or subtrahend. At ang 4 ay tinatawag na difference. Ano-ano po ang mga bahaging ito? Isa-isahin natin ang 6 na kung saan siya ay minuend, siya ay bilang na babawasan. Ulitin ko po, ang minuend, ang minuend ay bilang na babawasan. Ang subtrahend naman, ito ay bilang na ibabawas. Ang subtrahend ay bilang na ibabawas. Samantalang ang difference, ito ay ang sagot sa pagbabawas. Ulit, ang difference ay ang sagot sa pagbabawas. Basahin natin ulit ang isang sitwasyon. Si JP ay may-ari ng pitong taksi. Si Ita naman ay may-ari ng limang taksi. Gaano karami ang taksi ni JP kumpara kay Ethan. Ulitin ko po, si JP ay may-ari ng pitong taxi, si Ethan naman ay may-ari ng limang taxi. Gaano karami ang taksi ni JP kumpara kay Ethan? Ngayon naman, ang ating gagamiting paraan sa pagbabawas ay ang paghahamping. Tingnan mabuti ang nasa larawan. Ito ang taksi ni JP. Ayon sa ating binasang suririnin, siya ay may pitong taksi. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Habang si Ethan ay may lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Na kung saan kung ating paghahambingin, ang mga baybilog, ito yung taksi ni Ethan, na kasing dami ng taksi ni JP na kung saan meron tayong dalawang taxi na hindi nabilugan. Na nangangahulugan na si JP ay lamang ng limang taxi kay Ethan. Paanong nangyari? Ito ang limang taxi ni Ethan nilagyan po natin ng bilog. Ito rin naman ang limang taxi ni JP na nilagyan din po natin ng bilog. So, parehas na sila ng lima. Pero, ayon sa ating sitwasyon, si JP daw po ay pito ang taxi. Kaya naman, meron tayong dalawang taxi na hindi nabilugan. So, ibig sabihin, meron po tayong pamilang na pangungusap na Pito, binawasan ng lima equals dalawa. Or seven minus five equals two. Na, nga, na nangangahulugang si JP ay lamang ng dalawang taxi kay Ethan. Sa pamamagitan ng bilang na natira sa pag-aalis o pagtatanggal, matutukoy mo ang difference. Samantalang ang paghahambing ay makakatulong sa iyo upang malaman mo ang pagkakaiba or difference ng bilang at dami ng dalawang pangkat ng mga bagay. Okay, lagyan ng X ang larawan at gawin ang pamilang na pangungusap. Ngayon naman ay isulat ang subtrahend sa sumusunod na pamilang na pangungusap. Maaari kayong gumamit ng drillboard board kung kayo ay nako online class o kaya naman ay ang inyong papel at notebook. Tandaan, ang pagbabawas ay ginagamit upang malaman ilan ang natanggal o nawala sa isang set. Ito rin ay ginagamit upang paghambingin ang dalawang set. Bilangin at isulat ang difference. Maraming salamat sa pakikinig mga bata hanggang sa muli, paalam.